Hello mga Yinyens! Mga Yinyens no, blessed Sunday morning no. Ngayon is May 18 po, 2025 no. 6 days no matapos yung eleksyon ng May 12. Ngayon may so ang vlog natin ngayon is yung probinsya naman ng Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya naman. Kung sino yung top no, top na mga senatorial votes dito doon sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Kasi yung probinsya ng Pangasinan, dito sa probinsya ng Pangasinan, tapos probinsya ng Tarlac, yung katabi ng Pangasinan, tsaka yung katabi ng Pangasinan din yung probinsya ng Nueva Ecija. No? Nag-top 1 si Bam Aquino. Ngayon, tingnan natin mga Yinyans kung sinong nag-top 1 sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya. Sige mga so, tara, umpisa na natin mga Yinyans no? Kung sinong nag-top 1 dito. Sa Nueva Vizcaya mga Yinyans no, ang nag-top 1 po si Senator Bongo no? Malaki po ang nakuhang boto ni Senator Bongo dito sa sa probinsya ng, kasi dito tayo sa ano mo yan, sa Pangasinan no? Probinsya ng Pangasinan. Sa probinsya ng Nueva Vizcaya no? Doon sa probinsya ng Nueva Vizcaya ang nakuha ng boto ni ano mo yan, ni Senator Bongo is 130,486 no. Yan may Yinyans no, yung ni Senator Bongo. Siya yung top 1 dito mga no, sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Shout out no sa mga taga Nueva Vizcaya na nag number 1 si Senator Bongo. Pangalawa si Erwin Tulfo, meron siyang boto na 107,941. Pangatlo si Ping Lacson, meron siyang botong 92,335. Pang-apat si Amy Marcos, meron siyang boto na 90,697. Pang-lima si Pia Cayetano, meron siyang boto na 85,253. Pang-anim si Ben Tulfo, meron siyang boto na 82,629. Pang-pito si Bam Aquino, meron siyang boto na 81,987. Pang-walo si Tito Soto, meron siyang boto na 80,254. Pang-siyam si Benhur Abalos, meron siyang boto na 75,798. Pang-sampu si Lito Lapid, meron siyang boto na 73,506. Pang-11 si Abby Binay, meron siyang boto na 73,274. Pang-12 si Camille Villar, meron siyang boto na 70,167. Yun yung top 12 mga yan sa probinsya ng Nueva Vizcaya no? Senator Bongo, Erwin Tulfo, Ping Lacson, Amy Marcos, Pia Cayetano, Ben Tulfo, Bam Aquino, Tito Soto, Benhur Abalos, Lito Lapid, Abby Binay, then Camille Villar. Then pang 13 mga Yinyans no, sa probinsya ng Nueva Vizcaya no, si Bong Revilla 69,668. Bato de la Rosa 65,046. Kiko Pangilinan 64,630. Rodante Marcoleta 56,590. Manny Pacquiao 56,509. Colonel Busita 53,940. Willie Revillame 47,027. Gringo Hunasan 37,303. Francis Tolentino 37,247. Doc Willie Ong 29,552. Heidi Mendoza 26,452. Philip Salvador 24,943. Luke Espiritu 18,715. Jimmy Bondok 17,633. Attorney Vic Rodriguez 17,529. Ariel Kirubin 16,438. TD Casino 13,651. Raul Lambino 12,451. Danilo Ramos 12,300. Franz Castro 12,250. Arlene Brusas 12,197. Liudi Di Guzman 11,900. Attorney Suni Matula 10,706. Lisa Masa 10,299. Ronel Arambulo 10,250. Attorney GB Hinlo 9,627. Doc Martis Mata 8,395.
Number 40, Pastor Apollo Kibuloy, 7,710. Ayan mga inyas, no, sa probinsya ng Pangasinan, probinsya ng Tarlac, probinsya ng Nueva Ecija, sila Attorney J.B. Hinlo, tsaka si Doc Mata, tsaka si Pastor Apollo Kibuloy, pang 40, 41, 42 sila. Dito sa may probinsya ng Nueva Vizcaya, no, pang 38 si Attorney J.B. Hinlo, si Doc Mata 39, at pang 40 si Pastor Apollo Kibuloy. Umangat sila ng ano man yan, no, 2 digit kasi 41, 42 sila sa may probinsya ng Pangasinan, Tarlac, saka Nueva Ecija, yung tatlong probinsya na yon. Ngayon ang probinsya ng Nueva Vizcaya mga inyans, no, umangat sila, naging 38 si Attorney J.B. Hinlo, 39 si Doc Mata, at Pastor Apollo Kibuloy number 40. Ayan mga inyans, no. Blessed Sunday morning ulit mga inyans, no. And yan po mga inyans, no, shout out sa mga taga Nueva Vizcaya, nag top 1 si Senador Bongo, Mr. Malasakit, no. Yun lang mga inyans, no. Kung itong i-search mo yan sa ABS-CBN, sa GMA o kaya sa TV5, halalan 2025 result, no. Doon ko rin ito kinuha yung resulta na to. Okay man yes, no. Salamat sa Panginoon. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. And bye bye mga yins.